Ugus sa dilod di silod isawa di. O wala dilod luwag upo di apa nakakawin. Timbungan. Tanak wagu besya di. O ay kawan saya pa di walay diri ako di may ambalot tabay man tanganak ko ay insan insan ka ambalot to diri ako na di. Ba sigaw kan ay isi di napadila dilay nga sa nagi ko munda hoy mo si tara pa di nga isikul adi ay peri kau hadir ko kadi isikulom ay Ugulin may ako, manang kadua ako kasi yung sis. Nung natakabul kami ikaw, napandatan haratir ko na. Pero ikaw, hindi siya di, kadis siya di. Nung may agamat kidik, kam, ay siya agamat kisang piit. Kapir ko, tuk, sangigaligol, pad ibubalian ngay, kabanda bubalian. Ay, kung kimoro-boros ngay. Dot maging malalayo kay aras yan malayo ikakay boro-boro bam ay tukay asado no mahitikas kun tuk asado nga sumano na matitiham may fay kinarahingan ng orikot materharan kasyo Ori kagyan timbay-bay kinarahingan kasi kasi ni pong kadi al kita al kitabo ay imayro gundi nga to buraw sa buti kasi itim titulun nito nga mulay kay kapintaran kasi sumano kasi mulai ke pintaran ay walay nga magitinggi-tinggi kasyo mulai pintaran ti dusun kasyo amti ay lana walay dusun ng taukis mo kasyo kaditid alkitab kasyo ini kaya di benda na padadi ka hinggo madi pinana di kampung manusia intay alkitab bau di ay ihon po pakadada ako nga inpiti gumbo dom kay rak ko siyo ay matiragan nga baro sa muti kandal karigid diri kuhom ay right kinarha harom ti katipud tulun tirat din iragon nga baro sa kasyo ay nga ay lan to ka muhay ti kinarahingan to ming kakatot sa karayan makabaon ko sa karayan kasi kaditid al kitab kasi pinapakadit noong kadi al kitab mo ay mapay magirak piti gumawan ihon na po ang pakadada ay dahil pagyawalay nga herhed isang papingog away ando na kandarin herhed po away ando na kandarin herhed ikwadin ay uli na dihi sikul na uli hindi siya din abahawat pagayo wad tapaharhat pahak ko alpodilog ay uli ako naman uli hindi si kulam sa depan din kadto nakapidarat doon sa bay yato kay kadit tingpo kadit asaro kasari ko din dando di na pa nga apahan kay kadidi uli ako naman din ay haron pagay ta kapakay-pakay dilay nga oy salar ni tulun nga ibo
Timong nga di kandarid hirhid iko. Hingga kita himatu gadi diri ako iko kad ikon iya kandarid isay tapakay tumudid ay hilod digumbuhod kandarid. Ano ba kita pakay lagi ang salana tulad mo. Ay masitar makakari kangko. Masitar no ri kam masitar katarianam kangko. That was that kagyan. Ay adi kapihan ko ro nakran ka di dako kam tumay. Ay ko am ka. Adi kapihan ko ro dato. Ay aham na ni barkas. Puran ka di gumbukod ay di siya di kami pasimbari di ay haro di ganak haro kansay di haro dusun na may tau kiwalay adat ikana di kana matis siyad ay nagintang ko buk daw ka ko bukang pala o kasi kitab ka buke ka nagintang nung kabisyum kaditiswang ko kitab kabad kabadi kangko dubara sa kinarangan matadon ka. Kaya kako tadi dada ikaw na matadanin do. Harap punta dusun do, may din tak wala ni kukur ka kandad. May talon-alon do iti. Ani gindo. Ay har hilo sama-sama kan inamat iso dito kay tandaan hilo temporary delay din sa ro ko to. Ay ingkana bo. Kabudit hilod alkitab kabo ako hingga na matadan do o simbari digadi na adi akan dari dam ay iri timong yalan iko mo sampai ini gini ingay ti akon liyo sadam pa naman tadi ina gini haron baka sangigal-igal pod ay ikaw mo na bubalian mo, boro-boro. Nga, asaraw ko di bay na hom. Nagonok matidiri. Natintay ka di bay na kini nga, tutunan na, ay, buhay-buhay kinarahingan nga, tutunan na doon, tawkiham doon, o yun na bay na mo. O pero doon, di na pwede lahat nga. Dan tauki, nawalay. Kumuna ta nga lumis ba? Ay, dan gusto na pampun. Isa na isa. Asaraw ko di, bay na hom, nasulong matidirihin. Nabaras siya doon, alkitab. Bay na bang nasulong. Inapandit. Pariri katakpan dito nga, ilang burot nga. apa kayong kukura ka din nakatanong da isdi eh Iri na padiri nga.